Good day mga kamugna. Kilala nyo ba ang hawak kong ito? Tawag nito, itik, pato o duck. Bigay ito ng kaibigan ko at challenge ako kung paano raw magluto nito. I accept the challenge. Lutuin natin itong pato, itik o duck. Gawin nating patutin. Ang pagluto ng patutin ay turo pa ito ng nanay ko. So watch out mga kamugna. Okay mga kamugna, yan na si Dak. Nakatay na, sorry Dak ha, nakatay na. I-prepare na natin kung ano yung mga sangkap sa pagluto natin ng patutin. Siyempre, ito si Dak o itik or pato. Tapos, luya, onion, bilog na paminta, asin, tapos pork and beans, yung alpine na gatas, tapos pineapple slice, pangpasarap sa patutin natin. Sing sarap ng magmahal. Okay, ihanda na natin yung slice na natin yung mga sangkap ng palapad. Kasi ang gawin natin dito sa luya ay ilagay natin sa loob ng duck natin o pato. Tapos ganun din sa onion. Ayan. Prepare na yung onion at saka luya natin. Okay. Mga kamugna, ingon na ani ako magtagalog da itaginagmay kay naaman tayo mga viewers nga mga Tagaluzon. Ganito yung paraan ng pagluto or pag-prepare natin ng patutin. Ito yung soy sauce, punas natin sa katawan ng duck. Tapos sa loob, lagyan din. Tapos, sunod natin yung asin. Ilagay rin natin doon sa loob. Ilagay natin sa labas. At saka, ilagay na natin sa loob ng duck yung luya at saka yung onion. Pati na yung pamintang buo. Lagay rin natin sa loob. Lagay rin natin sa loob yung slice na pineapple. Halo-halo natin sa luya at saka sa onion. Ayan mga kamugna. Na yung paraan ng pagluto natin ng patutin. Ilagay na natin sa lutuan natin. Ang sunod nito, pakuluan natin
sa Sprite at saka white wine para lalong sumarap ang patutin natin. Mga kamugna, ang gamito natong white wine nga makapasarap or magpalami sa atong patutin kining Mallorca. Naara ni sa mga department store nato mapalit. Tagsa na ta makakita pero maningita kita aron maoy pinakalami nga isagol nato o ihalo natin sa patutin. Buhusan rin natin yung loob. Mga kamugna, pakuluan natin ito hanggang sa lumambot yung pato duck natin. Mga kamugna, after 1 hour, lumambot na yung duck or itik o pato natin. Okay. Dagdagan na natin ng sangkap para lalo pang sumarap. Ngayon, mga kamugna, idagdag na natin itong baked beans or pork and beans para lalong sumarap ang patutin natin gaya kasarap ng pagmamahal. Depende sa hilig nyo mga kamugna. Kung gusto nyo maraming pork and beans or baked beans ang ilagay nyo, walang problema. Depende na sa inyo. Pagkatapos, para lalo pang sumarap, dagdagan pa natin ng evaporated milk. Ayan. Para lalong sumarap ang patutin natin. Okay? Antayin na natin mga 2 to 3 minutes. Luto na. Ihain na natin ang ating masarap na patutin. Video pa lang, naglalaway ka na. Ano pa kaya kung matikman mo ang patutin? Turo pa sa akin ng nanay ko. Pagmamahal ng nanay at ang pagturo kung paano magluto sa mga anak. Ganyan kami tinuruan ng nanay namin paano magluto. Okay mga kamugna, sa mga followers natin, sa mga subscriber, yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago nating gagawing mugna videos. Maraming salamat. Kainan na mga kamugna.